this. Alright mga brad, so nandito tayo ngayon upang ipakita ko sa inyo yung aming launching ng aming bike, yung aming classic scrambler or cup eraser. Basta alam ko mas more on scrambler to. So ipapakita ko sa inyo mamaya, build ng Bryworks. So ito yung master motorcycle namin, build by Bryworks. Ayan siya. Ayan. So papakita natin yung mga pictures niyan mamaya sa inyo. Stand by.